Hi guys, good afternoon. Design to Inspire is signing in for vlog number, basta vlog number. So, nandito tayo ngayon sa The Rise Shangri-La. So, gumagawa tayo ngayon ng fit out, construction, interior design. So, ang ating guest architect for today is Architect Lorraine Javier, one of my associates. Hi architect! So, ano project mo dito ngayon? Interior fit out. Kasi tour natin sila, no? So kung ano yung gagawing design and ang gagawing design and proposal mo for the project. So ilang square meter yan? 25 square Ganun meter. din pala itong ano mo. Okay, may tanong siya. Sagutin mo muna. Ano po yun? Ganun din pala yung engine oh. Same? Panganyan din. Ito, bali yung kitchen, extended. So, palit din kami ng countertop. We're going to make it black. Ito ay team. Yes. Kasi ang concept is industrial. Okay. So, more on black and then masculine. Okay. Anyway. Diyan, ano yan? Dito yung magiging dining area na yung table is yung mahaba sana na nakaharap sa wall. That's why merong Drop down light. light dito. Yes, yes. Saan mo nabili yan? Secret. Okay. Tapos, ito na yung living area. Yes. Before, meron ditong drywall partition, giniba na namin siya. Then, Okay. papalitan namin siya ng glass partition with a black frame. Para ma-achieve yung... May plano ka dun, no? Yes, Patingnan natin. later na yun. Para ma-achieve yung black na concept. Okay, okay. And So then, dito, anong ginagawa niya? dito yung living, dito yung wall ng TV. Okay. Possibly TV. dito siya. Yes. Dapat nung dito siya, andito yung abang, yung sa cable. Okay. Pero we decided na dito na lang siya. Para pag nanonood, walang abala kung may dumadaan ka. Okay, so living, dining, Yes. magkakasama naman. Ilang square to? 20? 25. 25. So studio. Okay. So, one bedroom consider. So, Ha? wala. Ito. Ayusin mo ba yan? Ayusin. Anong size yan? Backbite mo. Sige po. So yan yung pinaka-ito ng buong Living. living dining. So ano ginagawa niya dun, Benj? Para saan? Lalagyan ng mga gamit pa, displays, and then may ilaw siya. May ilaw ka sa ilalim eh. Yes. So dalawa. Nakakala. Oh. Ano gagawin mo dito? Sabi mo, yan. So, for the glass partition, frame in black. Black. Coated, yes. Yan yung dati nakalagay, di ba? Yes, ito yung dinismantle namin. Kasi ito na yung bedroom. So, yung glass, ano lang siya, the curtain lang for their Curtain. privacy. Okay. Supposedly, wallpaper, pero maybe may budget so tingnan muna namin kung anong possible na makamura kami na. Okay. But this one, painted to. Painted, okay. Gray. Saan yung banyo? Saan yung banyo? Dali. CR ka? Dali. Pakita natin yung CR. So, meron tayong banyo dito. Yan. So, dito may gagawin ka. Wala. Maybe So, wala. magpapalagay lang sila ng bidet. And then Since syempre, budgeted nga eh, no? So, retain natin ng CR. So, i-accessorize lang nagpalitan daw ako ng ilaw. ni architect. Nagpalit ng ilaw. So, Yes. dati, ano ilaw? Bulb lang yung ordinary na incandescent lang. Okay. So okay na kay client ka na. Yes. So far, lahat naman yung light na palitan. Yung bagay mo. Okay. Thank you. Okay. So, gano'ng katagal ang construction? Tama sila. Uy, cut mo yan Cut mo yan Ano na itanong kasi dapat may target kami. Tingnan pa, wala-wala sila eh. Dito na tayo. Ito yung plano guys. Ayan. Wait na Okay, natin. na kuya. So, ito yung magiging design. Yan. So, ito. Living area, dining area. Tricolor. Yeah, ito. Ayan, living area. Tapos ito yung pinaka-bedroom. Yan. So, architectural plan. Ganda tayo. So, yan. Okay. So, babalik tayo pag tapos na. Kumpleto na yung laman. Yeah. So, okay na. Okay. Bye-bye. Bye.